Maray na daw. Mapakaon ako sa akin yung apo. Ito, ang gagawin ko, maray na, mapaalmusal ako digdig ng gatas at biscuit. Tuwing umaga, puro aldaw. Pagkaaga, ito perme ang libonin daw dua. Dahil siya nakanakaw, araw lang ini perme. Kaya ni, bubuhatin. Tapos, pagkaonon, araw lang kayo ni. Ang buhay ming duwa, araw lang kayo ni. Perme araw kayo ni. Yan. Sabi mo, hello. Tingin ka sa camera, baby. Tingin ka sa camera. Ayun, ay. Ayan, tingin. Ay. Kaya, dahil pwede ning i-wheelchair. Itong wheelchair na sa gurang, sa adult. Dapat ang wheelchair talaga nito para sa iya. Malumoy ang mali ang likod. Kaya dapa lang talaga ito. Natawa naman siya eh. Natawa naman ang bata. Kaso hapon, may seminar ko ako. Kaya banggi na, alas 4. Daya, naghali na ako. Kaya lang, haluyon itong kaibanan ko. Naisip ko ito. Nag-ulit na ako, nasa SM na ako. Uminuli ako. Ito, sabi ang ama may gigibuhon. Kaya, sabi ko dahil magbantay, digdi o dahil magpakaon. Uminuli ako. Dahil ako nag-iba pa Manila. Para digdi. Kung doon naman magtorog sa ibong, ang ama kay ni Huyan lang sa ibong bahay. Ngayon, dahil sa kakulangan kang dahil na bakal ki bulong ini, itong bulong na para dahil pagsumpongin. Ngunyan, nagdumang kang Sabado, dahil ki nurse, doktor, na nagre-reseta kang gamot ka ini. Ay di duwang aral daw, dahil tipig-inom na gamot. Kaya pala kahapon, Lunes, maghapon, sinusumpong na siya ng niya. Dahil ko aram na, dahil nakainom duwang aldaw, dahil nakainom ki bulong. Kaya nagsisisor siya ng mild. Halos 3 araw. Sabado, Linggo, Lunes. Tahabo man, may doktor man ko ta. Kaya lang, dahil daw siya ki-record. Pero ang resita kay ni Udara, ama, papabago lang ko sana ang pitsa dahil papagibo ko taki bago na resita. Nakabakal dahil habo itong doktor dahil daw ki-resibo, ay dahil daw ki-record siya. Kaya dahil na bulong ini, pahirap naman. Yan na. Halos tulong aldaw dahil nakainom si bulong. Kaya pala nakasuhapon bago ako maghali bigsusumpong. Kaya sabi ko, ano ba nangyayari sa iyo? Nanibago ako eh. Yun pala, dahil nakainom si bulong. Sabi ko, bakit gusto kang doktor magbayad? Bayadan siya.
ipacheck up mo ito. Ito ang mangyari. Sabi ko, pag emergency, makatabang. Maski tulong gamot lang po ta, habang ang doktor ka iniyo. Makatabang sa mga emergency. May mga doktor talaga ng mga arugkaan. Dahil malasakit sa ibang pasyente. Porque dahil record, dahil gigibuhan ki resita, may resita naman na dara. Dahil August na ipapabago ko ta. Mapagibok ki ibang bagong kapita. Ginibo dahil daw si record sa inda. Edi ang gusto ninda, ipa-check up ini para may bayad sa inda. Mga paraan ng mga doktor, mga walang awa sa mga pasyente ninda. Kasi hindi makaligtas ng mga Dito ta hanggang linggo, maski walang nagamot, kabakal. Ang tinawag kay resita. Kaya ini sinampong ng niya. Kahapon pa niya halos maghapon yung garuang. Kaya nagtataka ako dahil sabi na ba nangyayari sa iyo? Ganun ko ba ko na kanya? Dahil naninibago ako sa kilos niya na dati hindi naman ganon. Yun pala. Karoon ko lang kanya naging problema. Kaso, kaya mapigsabi ka na ama. Kaya kagabi lang nakainom ito ng gamot. Kahapon ang makalki. Nakabagos na yung resita. Ngayon, ang tagal, matagal ang pobre. Ate. Nagturok ang tiyan ng mama. Sabi ko, nagturok ang tiyan ni mama. May kape ako. Malamig na. Lumamig na yung kape ni mama. Tapatan ng ventilador. Kaya salamat sa doktor na nagbigay ng at palain kayo yung hindi nagbigay ng reseta dahil walang record. Salamat Dok, pagpalain po kayo ang ating Panginoon. Ang nito sa PNP, hindi ko alam kung sino yung doktor na yun. Bahala na sa kanya si Lord.
Ubusin mo lang ito. Kasi baka hindi ka makapag-snack. Ito lang ang ano. Thank you, Lord. Maraming salamat sa mga nanonood, subscriber. Maraming salamat sa inyo. God bless. Bye-bye. Love you all. Huwag po kayong magsawang panoorin kami nitong aking ako. Love you. Bye-bye.